heart. Vlog. Papa, hindi naman kayo masaya. Yung kay Bunso, naiya daw siya. Hindi ko masaya eh. Hello, my girl and my vloggers. It's Mika. Kagabi kami. Ako. Yeah. That's tayo ngayon. Instant nawala. Mahulog yung green. Itlong ko. Kanina to. Busy selfie sila busy pa kasi online. Yeah. So, aray ko. Congratulations! Laging isda. Tatalon niya. Hello guys! Magkakanta tayo ngayon. Iba sabi. Daman ako'y sa TV. Naman na. Ay, yung paluto. Nililinis ko na. Papakita mo yung niluluto mo. Ayaw niya, te. Ayaw si ate, ne. Yan. Kagabi kasi nakakatawa sa hindi na akong ginagawa. Bisa! Hello guys. Vlog na naman, Mat. Kapag hindi ko kasali ka doon. Wala ba sa'yo si... Kasama ko sila ate. Ay, wala. Wala naman sila eh. Wala naman sila. May package ni Nining. Sige ka dito. Come on, come on. Hindi kasi ako sa mama ko eh. Pati si Chloe nandun rin. Come on, come on. Oy. Then na smile na when na open now when you see you my bed and you run it just no run out. Ano yung kada course siguro, no? Magi na. Hello. Dumalim. Kunyari. Uy. Run out. Abot. Manok ba yun, baboy? Someone no right me. Flicker mo, ma. Uy. Hindi, mapomo siya. Huwag kapag nakaano, nag-usa, no? Oh my God. I'm down. Ano mo, ano
tawag? I-open mo. Tickets, night in the lobby. Hi guys! Hi guys. Come on, come Hi on. guys, wala na yung bulik ko. Hi guys! Ako pala yung dapat special child mo na. Wala na yung bulik ko, niluto na, pinulutan na. Wala na. Tingnan mo naman. Tago-tago ko doon. Tago-tago niya doon. Yeah. Tingin na. Hello, vlog! Nag-vlog ko eh. Ayok ko eh. Ayaw niya ba luto? Ino, dinala ko doon. Tagay na! Open the window, please. Okay, na isa-isa. Titi! Stephanie! 5,000. Ba't kaninong pinagay na nyo? Yung butter ganyan. Kay bibi nila. Wow! Nakakaingit kayo? Uy, uy, sana all. Step po, step po. Ay, ginawa niya na yung baby, oh. Dito pala yung baby niya. Higa ako dyan. Iyan naman yung ano ko. Ikaw pa rin ang baby ko. Kuya na,